Halos nasira niya is itong connecting rod talaga, tsaka itong bearing. So ito yung sira niya mga calls. Kung may papansin nyo, yan yung sira niya na yan. Yan, focus natin. Yan yung sira, kaya knocking yung makina natin. So ito yung sira. So pag magpapalit kayo nito, dapat ipacheck nyo muna talaga, kasi confirm nyo ba kung sira ba siya o hindi. So ito yung sira niya, pinalitan namin to. Ayan ang itsura niya mga calls, no? Baklas talaga siya lahat. Yan, baklas talaga siya lahat. Baklas na yan siya. So pag nakapalitan natin siya ng connecting rod, so i-assemble muna natin. So yung pinalitan namin tong last, ito kasi maluwag na tong clutch drum niya. Yung piston niya gasgas na rin, yung pinakita ko nga yung last vlog, no? So may mga gasgas na siya. Yung piston niya, yung mga gasgas, pati yung block niya malalim na din yung gasgas ng block niya, kaya pinalitan namin siya ng bago. So sobrang ingay, kaya hinanap namin. So ito talaga yung main niya talaga na problema. So yan, hope na makabili kami ito mga calls. Pupunta kami ng kasa mamaya. So ito na siya mga calls. Nakabili na kami ng oil, no? Ilalagay namin, no? So ito muna yung gagamitin namin na oil, gawa ng magpapalit rin kami after mga 2 weeks. So yung nabili namin siya na pyesa mga calls is buo talaga siya na crankshaft. Crankshaft na yung binili namin dito mga calls. Ayaw palit natin sa CBR, no? Crankshaft na yung binili namin. So ito na yung luma niya. So check natin. Talaga yung sira. So ito na siya mga calls, no? Pinabaklas ko muna talaga siya bago talaga bidilhan ng crankshaft, para makita talaga kung may problema ba. So ang nakita ko dito sa CBR version 3 mga calls na sira niya is itong connecting rod talaga, tsaka itong bearing. So ito yung sira niya mga calls. Kung may papansin nyo, yan yung sira niya na yan. Yan, focus natin. Yan yung sira, kaya knocking yung makina natin. So ito yung sira. So pag magpapalit kayo nito, dapat ipacheck nyo muna talaga, kasi confirm nyo ba kung sira ba siya o hindi. So ito yung sira niya, pinalitan namin to. Kaso walang binibenta nito sa market mga calls. Itong side bearing lang meron. So ito yung side bearing na binili natin. So magkaparehas sila sa Honda Click. Yung kaparehas ito mga calls, Honda Click, kaparehas sila sa CBR. Tsaka yung binili natin, kasi walang pyesa yung CBR, is paano ba, pang RS na Honda Sonic yung nabili natin, Honda Sonic. So magkaparehas lang daw sila, kasi tinignan namin yung code, at saka ito, tinignan namin yung code niya. Ito, may code siya dyan, oh. May code siya dyan. At saka yung sa, dito ba yan? Dito ata. So magkaparehas lang sila ng code. So ang ginamit namin dito, ang binili namin is pang Honda Sonic o RS 150. So yun na yung bearing, nalagay ko na yung bearing. So ang price nito mga calls is nasa mga 6,500. Buong crankshaft niya. Yan yung buong crankshaft niya, yung pinalit natin. So hope na ma-assemble na namin siya and may balik namin siya, kasi sobrang kalat pa. Linisan ko muna siya, bilang ko muna siya ng panglinis. And then para ma-assemble na natin siya mga calls. Mga calls, dyan na siya mga calls, na na-assemble natin, nalagay natin yung bagong crankshaft, and then na-timing din natin. So ito pala is may timing pala to, no, itong balancer, no. Ito, kita nyo itong guhit na to. So may guhit din dito sa may crankshaft, no. Paano ba? Ito, yung parang may butas dyan na konti. So kailangan mga calls is naka-timing yan siya dito sa may white na yan dyan, no. Dyan. Kailangan naka-timing yan sa dyan. So yun naman yung kailangan ko dito. Tapos ito mga washer, dapat yung mga washers niya kompleto yan siya.
And then ito. Tapos ito, huwag niyo kalimutan ito mga calls. Ito yung sa neutral light niya. So yun lang, nalagyan ko na siya ng mga maker. So isasalpa ko na lang siya mga calls para makabit na natin siya. So yun siya mga calls. Nalagay ko na yung head na. Tsaka yung mga shims. And dito na ita-timing na lang natin siya yung letter T dyan. Naka-timing. So ituturo ko sa inyo ngayon kung paano mag-timing ng CBR 150R version 3. So yan mga calls. Timing muna natin. So, yun mga calls. So, pag-timing po ng ating CBR 150R version 3. So, kailangan naka-T-mark. So, pag naka-T-mark na siya, so, dito na tayo mag-base. So, meron siyang guhit. Itong guhit na ito. Itong boot, parang timing niya. So, kailangan nasa taas na siya. So, yung exhaust, then intake. So, ganyan yung straight lang siya dito ng exhaust. So, may nakalagay naman siya dito na exhaust. Hindi kayo malito sa camera kasi halos pares na sila ng lube. So ito may intake, pinakalagay yan intake. So yan yung exhaust. So yan lang, ganyan nakadali mga calls. Ang timing ng CBR 150 version 2. Nakabit ko na yung makina, no, tsaka may bago tayong kinabit dito. Pinalitan natin yung stock pipe ng Accra Pobic pipe na naka-open pipe. So titest na natin siyang pandarin mga calls, no, kung na-under ba yung ginawa natin na overhaul. And bago na yung connecting rod. So, ito sa mga calls. Yun. So, yan yung tunog na makina mga calls. So, tahimik na yung makina niya mga calls. Wala na yung ingay niya, nakakaiba. Sigawan mo, napalitan na natin siya. So, ito na yung motor mga calls. Ang dumi-dumi na niya, hindi na siya nalinisan. So, itatapusin na natin sa ikakabit natin yung mga naiwan na mga sprocket. So ikakabit natin siya para makuha na ni Sir yung kanyang motor. Ride safe lagi yung whole Spots Motor Shop. Shoutout Team PRFC Pulumulok Chapter. Shoutout sa inyo lahat. Also CBR 150 version 3 general overhaul po yung nangyari dyan mga calls, no? So tignan nyo na lang sa sa previous natin na vlog ano yung nangyari dito sa CBR na to, yung mga nakarang vlog na pinost natin yung mga part 1, part 2. So yun, ito na talaga yung final mga calls. Kapit na natin siya. So, mayroon na pala itong bang, no? Nalagyan natin ng bang. So, may bang nut na yan siya, bang nut. Para pag-tune ng isyo kasi naka-juken it. Uwi na si Barcon. Ride safe, call. Bites. So, wala na. Satisfied customer.